Genesis, pinagmula ng mundo, tao, kasalanan at tipa ng Diyos kay Abraham. Exodo, paglaya ng Israel sa Egypt at pagbibigay ng 10 utos. Leviticus, mga batas ng pagsamba, paglilinis at priesthood. Numbers, paglalakbay ng Israel sa ilan at rebellion nila. Deuteronomy, huling paalala ni Moses at pagbabagong tipan. Joshua, pananakop ng Israel sa Canaan. Judges, pagbagsak at pagligtas ng Diyos sa Israel sa pamamagitan ng mga judges. Ruth, kwento ng katapatan ni Ruth at plano ng Diyos sa Misaya. 1 Samuel, buhay ni Samuel, unang hari at batang si David. 2 Samuel, paghari ng Haring David. 1 Kings, Solomon at paghati ng Israel sa dalawang kaharian. 2 Kings, pagbagsak ng Israel at Judah dahil sa kasalanan. 1 Chronicle, genealogy at pamumuno ni David. 2 Chronicles, mga hari ng Judah pagkatapon. Ezra, pagbalik ng Israel mula sa exile, pagtatayo ng templo. Nehemiah, pagpatayo ng pader ng Jerusalem. Esther, pagsagip ng Diyos sa Israel gamit si Queen Esther. Job, paghihirap at panampalataya at sovereignty ng Diyos. Psalms, mga awit ng pagpuri, panalangin at pagsamba. Proverbs, karunungan para sa araw-araw. Ecclesiastes, ang buhay ng walang Diyos ay walang saysay. Song of Solomon, pag-ibig at katapatan ng relasyon. Isaiah, paringa sa kasalanan, pag-asa ng Misaya. Jeremiah, huling babala sa Judah bago sila bumagsak. Lamentation, luha ng pagwasak ng Jerusalem. Ezekiel, mga pangitain ng bahatol at pag-asa. Daniel, katapatan sa gitna ng pag-uusig at propesya ng mga kaharian. Hosea, pag-ibig ng Diyos sa kabila ng pagtataksil. Joel, araw ng Panginoon at panawagan sa pagsisisi. Amos, kahatulan dahil sa injustice. Obadiah, paghahatol sa Edom. Jonah, habag ng Diyos kahit sa mga kaaway. Mika, hatol sa pag-asa sa darating na Misaya. Nahum, paghahatol ng Nineveh. Habakuk, pagtatanong sa Diyos at pananampalatayang buo. Zephaniah, araw ng Panginoon na paglilinis ng mundo. Hagay, hikayat ng itayo ulit ang templo. Zechariah, mga propesiya tungkol sa Mesaya. Malakay, huling propeta. Matthew, si Jesus bilang hari ng Misaya. Mark, si Jesus bilang lingkod ng makapangyarihan. Luke, si Jesus bilang tagapagligtas ng lahat, Hudyo at Hintil. John, si Jesus bilang anak ng Diyos. Acts, simula ng simbahan at gawain ng Holy Spirit. Romans, katuwiran ng pananampalataya. 1 Corinthians, disiplina, unity, spiritual gifts. 2 Corinthians, ministry, kahinaan at comfort ng Diyos. Galatians, kaligtasan sa biyaya, hindi sa gawa. Ephesians, identity kay Christ at unity ng church. Philippians, kagalakan sa gitna ng pagsubok. Colossians, supremacy ni Christ. 1 Thessalonians, paghikayat ng pagbalik ni Jesus. 2 Thessalonians, araw ng Panginoon at pagtitiis. 1 Timothy, pamumuno ng church. 2 Timothy, habili ni Paul, maging tapat. Titus, order at pamantayan sa simbahan. Philemon, kapatawaran at pagtanggap. Hebrews, si Jesus ang mas mataas kaysa lahat. James, panampalatayang may gawa. 1 Peter, pag-asa sa gitna ng pag-uusig. 2 Peter, babala sa maling turo. 1 John, pag-ibig at katiyakan sa kaligtasan. 2 John, katotohanan at pag-iwas sa deceivers. 3 John, katapatan ng paglilingkod. Jude, laban sa false teachers. Revelation, huling panahon, pagbalik ni Jesus Christ at bagong langit at lupa.